Bilang bahagi ng pagpapabuti at pagpreserba sa kulturang Kapampangan, itinutulak ngayon ang ordinansang maging pangunahing lengguwahe sa Angeles City ang salitang Kapampangan. Sa naturang ordinansa, obligahin ang lahat ng mga establishmento na gamitin ang lokal na dialekto. Ang konteksto ng ordinansa sa report ni Zyrel Reyes. Yung kapag nasaning ordinansa is paborenta lang ma-educate ang pong mabiyasa. Dengnan Kapampangan at ilaing mag-adjust kaya katamo. Pasado na sa third reading ang ordinansa na gawing opisyal na lengguwahe ang Kapampangan sa Siyudad Angeles. Ayon sa isa sa mga nagsusulong ng ordinansa na si Councilor Amos Rivera, ang Kapampangan ay isang dying language base sa datos ng United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization o UNESCO. Sa tulong raw nila Defenders of the Indigenous Language of the Archipelago President Josie Henson, Kapampangan writer Mike Pangilinan at Angeles City Tourism Office kaya nagkaroon ng ordinansa. Positibo din si Rivera na tutugon ng mga mall establishments dahil base sa proposed timeline ng kanilang implementasyon na nagsimula noong October 2, marami na raw ang nag-participate dito. Kahit ang hearing tamo, makatabang puso na rin establishments ng mall representatives talagang susuporta ala. Yung tutunan nini rening malls na Chungeni king Angeles, tinrain na no rin karelang concierge staff na po tang ating mangutang anything about the mall, yung greetings talaga ngini Kapampangan. Matutulungan raw nito na bigyan ng guidelines ang mga sektor upang tuluyang ma-implement ang ordinansang ito sa buong syudad ng Angeles. Masayang-masaya naman si Josie Henson na umabot sa third reading ang panukala. Yung mga reasons kung bakit yung Kapampangan gusto kong i-preserve. Kasi sa mga hotel, sa mga establishments, kailangan i-greet mo yung tourist or yung customer in Kapampangan. Because you are in Pampanga. You're not in Bulacan, you're not in Manila, you're in Pampanga. Positibo ang naging pagdinig sa Angeles City Hall at ayon sa mga sumusulong nito, asahan raw na anumang oras ay maikakasana ang naturang ordinansa. Ako si Zyrel Reyes, nag-uulat para sa Metro Central Luzon News.